Hey guys, what's up? This is Gregorio and I would like to invite you for this upcoming webinar training here on March 6 to March 8. So it's a 3-day webinar training series kung saan nagkaroon ng partnership yung Philippines and ManyChat. Ibig sabihin yung webinar training na to is exclusive lang para sa Pilipinas. Okay? So pwedeng umattend ka dito for free. So maka-attend ka dito sa webinar series na ikakandak ng ManyChat. And ang maganda dito sa training na to or sa webinar series is hindi si ManyChat yung magtuturo. So yung magtuturo dito is yung mga online coach na makakatulong sa'yo, yung mga online coach na talagang sobrang daming knowledge pagdating sa messaging, chatbot, automation. And makikita mo dito sa screen, this is a chat marketing university. And makikita mo dito sa screen, mag-start yung session by March 6 to 8, 2021. So, 8 p.m. siya dito sa Pilipinas. So, 8 p.m. I think mga 8 to 10 to, it depends kung mag-extend sila. Pero hindi naman nila nilagay kung kailan o kung hanggang kailan. So, 8 p.m. ang start. So, pwede kang umattend dito 8 p.m. So, ngayon dito, mayroong mga speaker. And by the way, hindi lang ManyChat ang ituturo nila dito. Marami silang ituturo dito for lead generation, automation, chatbot. Kumbaga, ituturo din nila dito mismo yung Facebook ads on how to connect on ManyChat, paano mo magagamit yung Facebook ads sa ManyChat mo. So dito, makikita mo yung mga matututunan mo dito. Ayan, what you will learn, how to triple your lead volume at a fraction of a cost, strategies to generate millions in e-commerce sales using chatbots, and so on. And Facebook ads, best practices, tactics, and tips. So ito, kung gusto mong matutunan to, so talagang umattend ka dito. And ang maganda sa training na to, makakakuha ka ng recording. Once na nag-attend ka, nag-register ka, you will receive a recording. Ibig sabihin, babalikan mo siya, marireview mo siya, mapapanood mo siya. Ayan. And bibigyan ka rin dyan ng 1 month ManyChat Pro for free. Ayan, di ba dati si ManyChat is free? Nagagamit mo siya, magagamit mo ManyChat kahit gaano karami yung leads. Ngayon si ManyChat is limited na lang for 1,000 subscribers. So kapag 1,000 subscribers na yung nasa ManyChat mo, kailangan mo nang mag-Pro. So bibigyan ka ng ManyChat dito ng access for 1 month free sa ManyChat mo. Okay? May mga templates din na ibibigay sa'yo dito. And so on. So, tingnan natin kung sino yung mga speaker and ano yung mga agenda sa day 1 on March 6. Ito, sa screen nakikita mo, day 1, March 6, Lead Generation Masterclass. Ayan, boost lead volume by 5x with Facebook Messenger. Ayan, so ang magtuturo dito is si Charlene Ormo. Hindi mo kalila si Charlene Ormo, isa chatbot specialist and messenger marketing expert. Ayan. So, marami siyang mga client, different big companies din yung mga clients na like Mindvalley, ClickFunnels, and so on. By the way, lahat to is Pinoy. Pilipino siya. Sila. Sergio Benoya. Ayan. Search na lang sa Facebook. Follow mo sila, si Charlene Ormo and this Sergio Benoya. Sa lead generation and Facebook ads strategies. Ayan. So, ang ano naman yung market is tinutulungan niya yung mga insurance, financial advisors, yan, para makakuha ng maraming leads. So, kung nasa industry ka ng insurance, real estate, nasa financial ka, I suggest to attend this webinar training dahil in general ang ituturo nila. Hindi sila magtuturo dito ng e-commerce lang, hindi sila dito magtuturo ng specific strategy. Kumbaga, ituturo nila dito based dun sa agenda. Marami silang ituturo. So, marami kang knowledge, marami kang new skills na madidiscover once you attend this free webinar series. Okay, so and then sa day 2, March 7, so March 7, e-commerce sales masterclass, sell more product with Facebook Messenger. Ito naman, pag nasa e-commerce industry ka, nagbebenta ka ng physical products, bagay na bagay sa ito on March 7. Though, don't skip this training. Ang magtuturo dito is si Mark Jason Pat, sa founder of PinoyMasterclass.com. And dito sa training niya, marami siyang ituturo dito na talagang magbo-boost ng sales mo dahil paano mo gagamitin yung chatbot to generate more leads, more customers, and more sales sa e-commerce business na gagawin mo. So, more on automation, ma-automate mo yung process, and sobrang dami na matututunan ka. Kaya ako mismo excited din na mag-attend ng sa day, March 7 dito sa ating training na to by Mark Jason Pap. Okay, so day 2 siya. And next naman, on day 3, on the last day is March 8.
Ito, Retention and Loyalty Masterclass, Improve Your Customers' Lifetime Value or yung LTV. And yung magtuturo dito, isa sa mga friend ko na si VJ Dadula, no? Isa family and founder of Chatbot Marketing Professionals na tumutulong talaga siya sa mga Filipino freelancers na mag-build ng messenger chatbot. Siyempre, para makakuha ng maraming sales at makakuha sila ng mga high-paying client ng mga freelancing job. So, kaya excited ako na maka-attend dito sa training na to. So, ngayon, kung magtatanong ka, it's a free. May bayad ba para maka-attend ng 3 days event na to? So, don't worry, it's 100% free. So, gumawa si ManyChat ng paraan. Talagang privilege natin to ng mga Pilipino, mga Pinoy na marketers, entrepreneurs, business owners na maka-attend dito. And ang maganda is, si ManyChat mismo yung nag-isip ng event na to na makagawa ng ganitong event para sa Pilipinas, para sa atin. Okay? So, sobrang laki ng maitutulong ng training na to. So, kung di ka familiar sa ManyChat, na-discover ko si ManyChat 2016. And may nagsabi na sa akin na okay si ManyChat mga early 2016 siya. Pero na-implement ko siya mag-2017 na. So, maraming buwan niya akong pinalampas. Bakit hindi ko agad inaral, in-implement si ManyChat? Pero based dito sa Philippines, nung in-implement ko si ManyChat, konting-konti pa lang talaga. Iilan pa lang yung nag-i-implement ng ManyChat. Mabibilang mo pa lang dahil hindi pa nila kilala masyado si ManyChat. So, nung in-apply ko siya sa business ko, talagang nagulat ako dun sa sales na generate. Talagang nag-boom ka agad. And also, I created a tutorial way back 2017 pa yata yun. So, 3 years ago, in-upload ko siya sa YouTube channel ko. So, kapag isa-search mo yung ManyChat sa YouTube, lalabas yung tutorial ko doon. And nag-create din ako ng mga training, different trainings. Makikita mo rin yan sa website ko. You can go to my website, jgregorio.com. May mga training ako doon about chatbot, about messenger marketing na you can get this free training at pwede mong makuha yon for free. Excited na ako dito sa training na. If you want to attend this 3-day webinar series, i-click mo lang tong register na makikita mo sa screen. Okay? Tapos, lagay mo lang dito, ayan na yung date, first name, last name, email, confirm email, and how did you hear about this event? So, may mga questionnaire dito. Lagay mo lang kung narinig mo to kay Sergio, Mark, DJ, ayan, ManyChat, or kung ito naman is yung, kung nakita mo naman yung website nito is dahil sa akin, you can choose my name, J. Gregorio, para matrack din ni ManyChat na kami yung nag-invite sa inyo. So, naghanap din si ManyChat na nakipag-partner din si ManyChat sa mga Filipino marketers, entrepreneurs para i-promote yung kanyang event, which is isa ko sa mga napili ni ManyChat as a ambassador, promoter ng kanyang event. So, kaya naman, ayun, iselect mo lang kung sino yung mga friend mo dyan. So, kung ako, iselect mo lang J. Gregorio, tapos i-click mo tong RSVP. Tapos, makaka-receive ka ng email notification or email confirmation about this free 3 days event sa ManyChat. Hey, so go ahead, register mo, first name, last name, email, confirm your email, and i-select mo lang kung saan mo to narinig yung ManyChat. Okay, so I hope to see you sa 3 days event na to. Don't worry, hindi naman to English na event kasi mga Pinoy yung magtuturo dito. So, Taglish event. So, talagang full of learning, marami kang mga golden ideas na madidiscover sa training na to. So, kung ikaw is nakita mo to at hindi pa alam ng mga kaibigan mo, I really suggest na i-share mo to sa Facebook profile mo, or if you have a leads, email, subscribers, pwede mo tong i-broadcast, sabihin mo na merong 3 days event na upcoming this March 6 to 8 dito sa Pilipinas with partnership with ManyChat. So, that's it. Thank you so much for watching this video. This is Jay. Make today a better than yesterday. See you and take care.